Paano nga ba kumita sa stock market? Hello everyone! Ako si Glo ng The Moneywise Engineer. For today's video, pag-uusapan natin kung paano ba kumita sa stock market. May mga nakausap akong nalugi raw sa pag invest sa stock market maski sa blue chip stocks sila nag-invest. Pwede ka talagang malugi sa stock market kung hindi mo alam itong dalawang criteria na ituturo ko sa video ito. Naalala ko noong nag-aaral pala ako kung paano mag-invest sa stock market, ang lagi kong naririnig sa mga napapanood kong mga videos noon ay pag nag-uumpisa ka pala mag-invest sa stock market, mag-start daw muna sa mga blue chip companies. Kasi ito ang pinaka-safe na investment para sa mga beginners. May kulang ang advice na ito. Hindi ibig sabihin na pag bumili ka ng blue chip stocks, safe na ang investment mo at kikita ka na for the long term. Ano nga ba ang mga blue chip companies? Ang mga blue chip companies ay malalaking companies na well-established and stable na. Kaya kinukonsider silang safe investment. Kasi there's very low probability na mabankrupt ang mga companies na ito dahil meron na silang proven track record sa pagiging profitable. Ang word na blue chip naman ay galing sa game of poker sa casino, kung saan ang blue na chip ang merong highest value. Kaya pag sinabing blue chip stock, ibig sabihin maganda ang company at maganda ang pamamalakad ng management. Pero hindi lang ito ang dapat mong titignan pag mag-invest ka sa isang company. Merong dalawang criteria na kailangan mong malaman bago ka bumili ng stock para makaiwas ka sa pagkaipit, pag namali ang timing mo ng pagbili ng stock, blue chip man yan or hindi, pareho ang criteria. Before buying a stock, kailangan mo muna mag-umpisa dito sa dalawang criteria na ito. Number one, is it a great company? Dito sa part na ito, kailangan mo mag-research about the company bago ka mag-invest. So, i-check mo ang fundamentals ng company, financial health, etc. Meron na ako nagawang separate video kung paano mag-review at mag-analyze ng stock para malaman kung great ba ang isang company. Natutunan ko ito sa Value Investing College, kaya ito ang ginagamit kong framework sa pag-analyze ng stock bago ako bumili. Simple lang ang framework na ginagamit. Merong 4 key metrics na kailangang ma-check: profitability ng company, inflow of cash, efficiency, and debt to equity ratio. At yung syempre yung kanyang economic mode. I explained this in detail sa video na ito. So check nyo na lang ang link sa description box below. Number 2, what's the price? Napaka-importante ang tanong na ito. Di ba bago ka bumili ng isang bagay, tinatanong mo muna ang presyo para malaman mo kung mura ba o mahal ba ang binibili mo. Hindi ka basta-basta bibili, otherwise pwede ka malugi. So same lang din ito sa stock. Ang isang stock, meron siyang tinatawag na intrinsic value o kaya fair value. Ginagamit ito ng mga investors para malaman kung undervalued ba or overvalued ang isang stock. Pag alam mo ang intrinsic value ng stock, you can avoid overpaying and you can potentially earn higher returns over time. So, pwede mong maiwasan yung malugi or maipit ng matagal kapag biglang bumaba ang share price at malalim ang pagkakabagsak mo, parang dito sa Jollibee example natin. So, ano nga ba ang intrinsic value? Ang intrinsic value ay ang actual worth ng isang financial asset gaya ng stock based on its underlying characteristics such as cash flows, earnings, and growth potential. Ay mga pros and cons ang intrinsic value. Unang-una, intrinsic value gives a better picture of the company's worth compared to its current stock price. So, magkaiba ang intrinsic value sa stock price. Pag mataas ang intrinsic value compared sa current stock price, ibig sabihin undervalued ang stock. Ang intrinsic value ay based on assumptions and estimates, so which can be subjective and might not be always accurate. Kaya dito papasok ang margin of safety. Always invest with a margin of safety. Isa ito sa timeless investment principles ni Benjamin Graham, author ng The Intelligent Investor. Ang sabi niya, margin of safety is the principle of buying a security at a significant discount to its intrinsic value.
Having a margin of safety is like having a buffer para pag nagkamali ka sa pag-estimate, you still have some room to protect your investment from losses. Si Benjamin Graham, naglalagay siya ng 50% margin of safety. Super conservative siya. Usually, nasa 30 to 50% ang margin of safety na ginagamit ng mga investors. So, depende ito kung gaano ka ka-conservative. Intrinsic value helps you as an investor make informed decision based on the company's financial performance and future growth potential. Kaya lang the calculation of intrinsic value can be time consuming because it requires research and analysis. Kaya ako tinitignan ko muna kung merong fair value ang Call Financial at Simply Wall Street. Ang Simply Wall Street ay isa sa mga research tools na ginagamit ko sa pag-research ng stocks. You can sign up on Simply Wall Street using my link below if you want to try it. Pag wala akong makitang fair value, kinakalculate ko ang intrinsic value ng stock. There are different ways to calculate the intrinsic value of a stock. Meron na ako nagawang video kung paano mag-calculate ng intrinsic value ng stock. I shared in this video yung mga natutunan ko sa Value Investing College. Check nyo na lang ang video link in the description box below. Meron ding target price ang mga analyst. Meron ito sa MSN Money. Meron silang 12-month target price. Kaya lang sa ibang stocks lang. So, hindi lahat ng stocks meron sila. Pwede nyo ring gamitin ito as reference. Ang target price ay ang estimate of what a stock will be worth in the future. For example, in 12 months, ano yung worth ng stock? So, siniset ito ng mga analyst. So, pwede itong makatulong to decide whether to buy, hold, or sell the stock. Magkakalapit ang fair value ng Call Financial at Simply Wall Street at ang target price ng MSN Money sa Jollibee. Gamitin natin ang pinakamababa para mas conservative. Fair value of Jollibee is 289.91 pesos. Okay, so at the price of 227 pesos, undervalued ang Jollibee ng 21%. Pag maglagay tayo ng 30% na buffer, ito yung margin of safety, ang buy below price ng Jollibee ay 202.94 pesos. Ang sabi nga ni legendary investor Warren Buffett, it's far better to buy a wonderful company at a fair price than a fair company at a wonderful price. Sa mga nagtatanong, I quickly checked yung financials ng Jollibee. Consistently growing ang revenue and earnings. Affected lang ng pandemic pero naka-recover naman agad. Overall, financially healthy pa rin ang Jollibee. So goods pa rin mag-invest sa Jollibee as long as pasok sa entry price. There are two ways to earn money in the stock market. First, through dividends declared by the company. Dividends are paid out to shareholders, representing earnings of the company that are not going to be reinvested in their business. Karamihan ng mga companies nagbibigay ng cash dividends instead of stock dividends. A cash dividend represents earnings declared by the company for every share of stock. For example, nag-declare ang company ng dividend na 1 peso per share at meron kang 1,000 shares sa company, makakakuha ka ng cash dividend na 1,000 pesos, less tax na 10%. Pangalawa naman, through an increase in stock price or capital appreciation. Capital appreciation is an increase in the market price of your stock. Ito ang difference ng average buy price mo and the current market price of the stock. However, if the company does not perform as expected, the stock price may go down below your buy price. So, wala kang capital gain pag dito ka nagbenta. Lugi ka. You cannot really earn from stock price appreciation unless ibenta mo yung shares mo. Otherwise, paper gain lang ang tawag doon. So, pwedeng paiba-iba yung unrealized gain or loss mo daily, depende sa market price ng stock. Meron akong video ng top 25 dividend stocks for companies with market cap of 10 billion pesos pataas. So check this out kung gusto nyo maghanap ng dividend paying stocks.
I also shared my latest dividend portfolio as of July 2024. Naglagay din ako ng buy below price for each stock for your reference. Check nyo lang yung video links in the description box below. I-share ko rin ang portfolio guidelines for starting investors. Itinuro ito sa Value Investing College. For starting investors, so just set aside cash every month and collect different stocks whenever it hits entry price or yung buy below price. Try collecting one different stock per month and build up your portfolio. May mga nagtanong din nito, kailan ba dapat magbeta ng stocks? Ito ay mga selling situations na itinuro sa amin sa Value Investing College. Depende pa rin ito sa short-term or long-term investment and financial goals mo. So ikaw ang magdi-decide nito. Number one, it's a good time to consider selling your stocks pag na-hit na ang expected profit percentage mo or pag overvalued na ang stock. Number two, the company is fundamentally declining. So, i-analyze mo yung fundamentals ng company. Growing pa ba or shrinking na ang company? If its future looks bleak, then it may be time to sell those shares bago bumagsak pa lalo ang share price at mas malaki ang loss mo. And number three, nakahanap ka ng significantly better opportunities. Pwede rin ito sa mga naipit. Pag na-determine mo ang acceptable level of loss mo, pwede mo ibenta ang shares mo at ilipat mo sa better opportunity na nahanap mo. Share ko lang ang experience ko dito. Naipit din ako sa Jollibee kasi bumili ako noong 2019. Maski alam kong overvalued na siya, hindi ko sinunod yung margin of safety. And nakahanap ako ng better opportunity. Kaya binenta ko ang Jollibee shares ko at 20% loss. At ibinili ko ng ibang stock. So ang binili ko ay yung Price Corporation, PPC. Tama naman ang naging decision ko kasi nakabili ako ng PPC bago tumaas yung share price. Sana makatulong ang video ito sa iyong investing journey. Palike and share na rin para mas marami pa tayong matulungan.